Manok bossing baboy. Sorry. Yung naman. So, sa laman, 330 na lang po kilo. 240 na lang po bossing. 250 kasi yun. Ang bibi na yan. Ang bibi na yan. Manok bossing ilan? Yan, 150 lang kilo niyan. Sariwa yan. Bulang ba? Bulang. Ay, ano? Tawag yun. Ate. Oo. 90 lang. Lang ko ni sa boss. Bago naman. Salamat. Magmanok baboy na po kayo, longganisa, mga bossing. Manok baboy na dyan. Manok baboy na kayo dyan. Manok baboy dyan mga bossing, bili na ho kayo. Manok po. Minsan binibigay. Kung hinihingi, dalawang ticket na maliliit. Siyempre. Bakit? Mayaman naman tayo. Mayaman sa utang.
Magmanap baboy na kayo dyan mga suki. Manok baboy dyan. Nasa lang basa? Magmanok baboy na. Thank you dyan sa mga viewers dyan na nanonood. Thank you po. Hi, Sad. Glory Joy Gardos. Thank you so much. So, ayan. May mga tira pa tayo. Kailangan natin ipaubos to, guys. Para bago ulit bukas. Diba? Ito na lang yung baboy ko. Yung pork chop, longganisa, manok. Ito na lang din. Shala maubos na unta. Thank you so much. Ayun na, thank you so much. Thank you. So, ayan.
Shout out sa iyo. So ayan. Shout out sa aking viewers dyan na si Leonelia Yola. Ano ba yan? Ang hirap naman dahil basahin ang pangalan. Shout out sa iyo po, madam. So yan, mga viewers dyan, thank you so much. Bili na po kayo ng baboy. Dito lang yan sa Gatchalian, sa Division, manok, sariwa. Mura lang ang kilo. Punta po kayo dito. 150 lang ang kilo ng manok. Ayan, hi, hello host. So, thank you so much, Frederick. Tatay, manok, baboy po, longganisa. Bili na po kayo.
Ayan, thank you so much sa inyong lahat dyan. Ala, nakakatuwa naman. Hi, Sad. Ano pong ibig sabihin, hi, ano, Sad? Thank you so much. Manok baboy lang, gunisa po, bili na po kayo. May manok baboy, langganisa po. Yan, thank you so much sa inyo dyan, sa mga nanonood. Thank you so much po talaga sa inyo talaga dyan. Ayan, 3 na lang yung aking viewers. Nagsawa na sa pagmumukha ko agad. Manok baboy, langganisa, bili na po kayo. Hey! Manok baboy dyan. Talaga, Frederick, Kuya Frederick, no? Pangalan. Manok baboy kayo dyan, Kuya Frederick, salamat sa inyo. Hello. Ayan, ayan na. Lori Choi Gardos. Baboy na kayo, manok dyan, balang guni sa bossing, makabili na ho kayo. Ayan guys, yung pwesto ko malapit lang dito sa may, ayan. Dito lang po yan sa Gatchal yan. Mura lang ang aking manok tuwing araw-araw po umaga. Mura-mura lang po yan. 150 155 isang kilo. Ang kasim ko ay kasim pork chop 340 lang po. Patalaman ay nasa lang 310 lang bigayan ko po. Patalaman po 370 to 380 ang kilo. Manok baboy po, langganisa, bili na po kayo. Pata pork chop. Thank you so much. Manok baboy dyan. Ayan, dumaan na si Dali. Thank you so much talaga sa inyo, ha. Ayaw naman. Ano, Tidang? Anong gagawin mo? Pagkain ng pusa? Ba, social talagang. Tatayin ko talaga yung pusa mo na yan. Dadagdag ko. Hindi makapasok sa loob ng kubeta gawa ng aso. Takot. Gusto pumasok sa loob ng kubeta, takot. Nasaan na kayang mga customer ko? Nawawala na naman. Yung mga customer ko, mga suki, nasaan na kayo? Bili na kayo, ha? Ayan.
Hi guys daw. Yung mga customer ko nasaan na? Naing. Nasaan na yung mga suki ko? Nasaan na kayo? Yung mga jowa kong suki nasaan na? Palit na kamuhin baboy. Yan na lang lahat. Palit na kamo mga busing. O kanina yung mga ano ko, dinala niya kasi dapat siya gabi, huwag ko dun. Hindi sinamahan siya ng kapatid kong bunso eh. Oh, kere naman. Sabi niya magtitinda din daw siya doon ng sariwa. Sige, bahala ka basta may luto at saka hilaw. Walang problema para may pag-ano ng Oo. So ayan, thank you so much sa pagtatagal niyo diyan. More pa. Oo nga. At hindi talaga basta-basta yung pagninegosyo. Lang sa una, pero pag sinuwerte ka na dire-diretso. Hello, yan. Kaya nga, nandun ako nung sabi ko, Diyos ko Lord, parang ayaw ko na yata. Ayaw ko na. Sinabi ko na nga kay kuya tsaka kay ate. Kay ate. Parang susuko na ang puti. Sabi naman ni ate, ganun talaga. Iitig, ganun talaga. Naintindihan na talaga kita ngayon, te. Oo, ganun pala. Nasa isip mo, wala pa ka ning... Oo. Manok baboy po, bili na ko kayo. Pogi, bili na ng baboy. Itinda mo, gawa ng mga rekado. Pinamili. Manok baboy po, bili na kayo. Longganisa. Para pag nakailang araw hindi ka bili ng bili. Toyo, suka, mantika, kailangan ganun na. Tapos kinabukasan mo, makikita mo lang ito. Manok baboy na dyan, mga suki. Nasaan na kayo? Tumatabas yung aso. Para tubig, timbang malaki. Manok baboy po, longganisa, bili na po kayo. Mura na po manok, 150 na lang kilo, pinapaubos na sariwa pa. Bakit? Hindi, okay nga yun eh. Pupuntaan mo lang doon. Dadalang ko na nga ng maraming pagkain. Oo. Sana tubig. Hindi, kinabukasan mo balikan. Manok baboy po. Araw-araw. Thank you so much. Nasaan na guys, ganun guys ang pagninegosyo. Lalo na para may idea. Dahil lahat kahit anong klaseng negosyo na papasokin nyo guys, talagang sa una daw pahirapan yan. Kasi hindi mo agad yung makuha. Importante pag sa una, huwag ka magtaas ng taas ng presyo, hindi ganon. Yung thinking ba natin, no, yung isip natin, wag natin na agad na adapt ganito kasi pag yun ang mindset mo guys ay masashock ka kasi hindi naman agad-agad po kasi kailangan mo muna maghatak ng mga customer bago ka magkaroon ng kumbaga mag-establish ka muna guys, ganun po talaga. Kasi nung una isip ko guys ganito, tubo agad, hindi pa nga nagsisimula, tubo agad na yung nasa isip guys. Yung pala maling-mali pala yung guys. Pero God is good kasi kailangan mag-pray na maging ganun, maging
asawa mo? Ba't di mo dinala? Ah. Manok baboy po. Manok baboy kayo dyan, bossing. Manok baboy lang ganisa dyan, bili na po kayo. Oh, manok baboy na kayo dyan, bili na kayo. So yan guys, ito muna ilagay natin.
Anak baboy lang ganisa po.